Sobrang walwal na mga tropa. So ang gagawin natin mga tropa, bibuild up pa natin yan. Okay, so simula na mga tropa.
So okay na mga tropa. So kung may natutunan kayo sa video natin ito, paki-like, share, and subscribe at paki-pindot na rin po yung notification bell para ma-update ko po kayo sa sunod ko pang mga videos. Maraming salamat po.